Welcome sa Dries TV. Kung interesado ka sa ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So ayon, welcome back again sa ating YouTube channel mga Kadaber And for today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga nangyayari po sa loob at sa labas ng Itbulaga. At simulan po natin sa online viewers during Sugod Bahay, mga kapatid. So, ang Itbulaga TBJ na YouTube channel ay meron pong 86K na nanunood. Take note ha, sa Itbulaga TBJ, single YouTube pa lang yun. And pagdating naman dito sa TV5 Philippines, meron pong 30K na nanunood online. Grabe, di ba? Ang dami pong tumutok online dito sa Itbulaga. Meron pa niyan sa live ng Facebook page ng Itbulaga and syempre sa TV5. Hindi na natin yon sinama. Dito lang tayo nag-focus sa YouTube channel ng Itbulaga. So, nasa 1,000 plus na naman ang nagpa-register dito. So, goodbye mga kapatid. And grabe talagang ang dami pong tao. Dinagsapo itong uh, Uh, segment ng uh, Sugod Bahay mga kapatid nila Jose, Wally and Paulo Balesteros. So andyan po sila sa barangay Pinagsama Tagig City and talaga namang ang dami po talagang mga dabarkads natin dyan na nakiisa and sumugod sa Sugod Bahay mga kapatid. So kanina po wala po si SQ Unis dito po sa Perapi kaya naman si Rice may disan muna ang pumalit sa kanya. So marami po ang nagtatanong bakit po wala si Eunice Janine dito po sa therapy. So possible na meron siyang inasikasong trabaho sa labas ng Itbulaga kasi hindi lamang po isang SQ itong si SQ sa Itbulaga, SQ Eunice. Dahil marami niya pong mga endorsement din sa labas ng itbulaga, no? Talagang uh, rumarakit po siya. And possible din na may iba po siyang uh, trinabaho. Like, hindi natin masabi kasi kung meron bang siyang sakit or meron siyang uh, inasikasong iba. So, malalaman natin yan soon. And, kahit wala naman po si Eunice Janine, meron naman siyang kapalitan. Walang iba ko dito, si Rise Madison. And, sobrang aliw na aliw ang kanyang naging performance kanina. Kumanta nga po siya. And, ang mga tower kids natin na studio audience, eh talaga namang humahalgalpak po ng tawa maging sila. Main Mendoza, si Miles Ocampo. Grabe din nilang tumawa. Todo support din sila dito sa kaibigan nila na si Rice Madison. So talagang pag nagkakasama si Miles and si Maine Mendoza, sobrang saya po sa Itbulaga. Yun yung sinasabi nila na hindi kompleto ang Itbulaga pag walang Main Mendoza kasi sobrang kalog nitong si Main na nag add ng sobrang kasiyahan sa mga studio audience natin. And kanina may nagbalik tayong Itbulaga. Dabbercads host ha. Walang iba kundi po itong si Ice Sigera. And meron po siyang isang announcement. Ito po ay para sa kanyang OPM edition na isa pa. Na kung saan ay magaganap sa November uh, November 8, 2024, Friday yan, bukas na po. 3 pm sa music museum kaya naman kung wala po po kayong ticket nako eh, i-grab nyo na po no dahil ito yung time na makaka-bonding and syempre makikita natin at maririnig itong kanta po ni Ice Seguerra para po sa OPM edition na isa pa kaya supportahan po natin yan mga kadaber cuts. And syempre, ito pa po ang isang announcement. Ito po ay inanunsyo ni Rice Madison during therapy. Sabi niya po, wag na wag nating palalampasin itong mangyayari po sa Sabado. Dahil ang mga singing queens ay in concert with AGs. November 9 yan, Saturday mga kadaber cards. Makakajuwit po nila ang AGs. Grabe no? Nakakatuwa at exciting po ito dahil isa na naman syempre itong uh, achievement para po sa ating mga SQ na talaga naman pong nakikilala na. Patuloy na nakikilala dahil syempre sa kanilang mga likha po dito sa Itbulaga na pagpapasaya. And syempre, itong kanilang first ever single. So ano pa ang pangatlong anunsyo? So eto po meron tayong nakalap dito sa page ng uh, Jose Manalo fans na kung saan ito pong asawa ni Mayor Jose Manalo ay nagpropose na po kay Mayor Jose. So baliktad, di ba? So eto po ipapakita ko po sa inyo yung picture. Actually video po 'yan mga kadaber cards Lumuhod po talaga itong si Mergin kay Jose Manalo and meron po siyang singsing na binigay. Kaso yung sing -sing na yon mga kadaber cards, napakaliit. No, hindi po kasi sa hindi liit. Kaya naman tawa ng tawa si Jose Manalo sa naturang video. And nagjoke pa nga po itong si Mergin na doon na lang daw sa ano ni Jose Manalo isusuot. Grabe ang kalakohan, di ba? So dapat kasi si Mayor Jose Manalo yung magpo-propose kay Mergin pero hindi eh baliktad. Yung asawa niya po ang nag -propose. At eto pa po mga kadaber cards. Si Mergin at ang kanyang uh, anak ni, na si Ayesha po ay sinurpresa po ni Mayor Jose Manalo ng mga flower and cake. So makikita niyo po dyan, no? Hawak-hawak po ni Mergin and ni Ayesha yung bouquet of flowers. So ang ganda ng bahay ni Jose Manalo ha mga kadaber cards. And nakakatuwa lang dahil si Jose Manalo ay napaka sweet and caring po na asawa and syempre mga ama no sa kanyang uh, anak. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa mga billionaire sponsors po ng itbulaga na kung saan ay eh nagkakandawala. So na topic na po natin 'yan nitong mga nakaraan po na update natin and meron nga pong sumagot and uh, Sinagot yung katanungan natin na bakit nawawala yung mga bigating sponsors ng Eat Bulaga and eto po pala yun. Sabi niya dito, kaya nababawas yung sponsors ng EB kasi mag end na daw ang taon, kaya nag-audit para mag-file taxes sa BIR. Thank you po. So maraming salamat James layog sa info dahil nasagot mo yung katanungan ng maraming double cards. Samantalang ayon naman po sa News 5, muling naglabas ng teaser photo si Corina Sanchez Rojas sa kanyang social media account para sa ang face-to-face harapan. Lahat tayo may mga sitwasyon at problema. I'm loving this show because it is about real people in real difficult situations and trying to hurdle and win against life curveballs. Caption ni ating Corina or Corine sa post. Abangan ang pinaka malaki na makeover ng taon simula November 11, lunes hanggang biyernes, 4pm sa TV5. So malapit na po palang magsimula itong si Ma'am Corina Sanchez dito po sa show ng Face to Face. So supportahan din natin ito mga cadaver Supportahan natin lahat ng show ng TV5.